Narito na ang Civica.PH. Ang Civica.PH ay isang resource portal na naglalayong tulungan ng mga kabataan na matuto at maging aktibong mga mamamayan upang mapanatili at mapagyaman ang kahalagahan ng demokratikong mga institusyon at prinsipyo. Para sa mga guro, nakahanda ang mga module, video at mga assessment tool na nasa wikang Ingles at Filipino. Naaayon ang mga ito sa kurikulum ng kagawaran ng edukasyon, partikular sa mga klaseng understanding culture, society, and politics. Para sa mga estudyante, pag-uusapan natin ang inyong mga tanong tungkol sa iba't ibang isyong panlipunan, kasama ang ilang mga kilalang personalidad, mga batikang propesor at mga kapwa estudyante. Bisitahin at sundan ang aming mga social media account sa Facebook, Twitter, Instagram, TikTok at YouTube. Kung ikaw ay mayroong mga katanungan o nais pang malaman, huwag mag-atubiling mag-iwan ng mensahe o i-email ang Civica.PH@gmail.com. Manatiling #aktibo sa ating lipunan. Ito ang Civica.PH. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Retsu, ang host para sa programang ito. Welcome po sa ating webinar na pinamagatang #aktibo ako, a Civica.PH webinar on the importance of civic education. Kung mayroon kayong mga katanungan o nais sabihin, i-comment lamang po sa ibaba gamit ang #aktibo ako at ipapakita po namin ito sa kalagitnaan ng ating webinar. Upang masimulan ang ating webinar, aking inaanyayahan sa puntong ito si Love Basilote, ang Executive Director ng PBED. Good afternoon, everyone. It is my great pleasure to welcome all of you to the very first webinar of Sibika.PH titled #Aktibo ako, the importance of civic education and launch of Sibika.PH. I hope all of you, our viewers, will continue to stay all throughout the program. The COVID-19 pandemic has tested the Filipinos' resilience in the past several months. Businesses have shut down left and right, the economy has suffered, and most relevant to our discussion this afternoon, schools have been forced to close by the global pandemic. According to the United Nations, the pandemic has created the largest disruption of education systems in history, affecting nearly 1.6 billion learners in more than 190 countries and all continents. Closures of schools and other learning spaces have affected 94% of the world's student population. Although most educational institutions have been prohibited from conducting physical learning sessions in the Philippines, educators and administrators have been working tirelessly to push out content for various learning management systems and learning platforms online. Teachers of all ages are adapting and training themselves for the new normal, while continuously thinking of ways to extend and hold the attention span of their students. Students, too, are facing tremendous difficulties with their internet connections as they persist to learn amid all the disruptions and distractions around them. On Monday, schools will reopen in the Philippines, so I'm pretty sure everyone's very excited about that, but at the same time, they have apprehensions. So it's very easy these days to be discouraged, but despite this crisis, as it is a fundamental right of every human being. Education is a global common good and will remain to be the primary driver of progress, as well as a foundation of equal, just, and inclusive societies. For those of you who are watching now, if you're a student, teacher, professor, researcher, or even just someone who happened to come across our live stream, we're very happy that you are here watching with us. We're very excited to share with you Civica.PH, a new online platform that aims to make life easier for teachers and students. At least we hope that it'll be a big help to all of you, especially when it comes to civic education. We hope it will drive and catalyze civic education among young Filipino students throughout the pandemic and beyond. Civic education is the core of Civica.PH. As a resource portal, we hope that it will help young people to become informed and active citizens committed to upholding and preserving democratic institutions, values, and principles.
Civica.PH will be your partner in providing resources on democracy and citizenship to educators and parents in the form of modules, expert videos, and assessment tools. It will also help critical thinking by integrating student-led exercises in the learning modules. Civica.PH will also make learning relevant to the current context by encouraging class discussions on current issues and events. To achieve these, Civica.PH's content will be uploaded online for free on our website, www.civica.ph. It will be easily accessible across any type of electronic device. And in order to supplement these resources, Civica.ph also has an array of social media accounts, including Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, and even TikTok, where you can share your experiences, meet new people, and ultimately exchange ideas with your co-educators, classmates, families, and friends. Later in the program, we will provide you a lot more detail on Civica.ph's goals and aspirations, as well as its many different products. I encourage everyone to share with your students, for those of you who are teachers, family, friends, Civica.ph's advocacy of civic education. I do look forward to your involvement and commitment to helping grow and cultivate a new generation of Filipinos who will actively participate in social issues and help realize a better Philippines for all Filipinos. Muli, ako si Love Basiliote at sama-sama tayong maging malay at #aktibong may mga mamamayan sa ating lipunan sa pamamagitan ng Civica.ph. Thank you for listening. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Miss Love, for your welcoming remarks. Ngayon naman ay dumako na tayo sa isang maikling video presentation na inihanda ng Core Theory. Panoorin natin to. Bahagi ang demokrasya ng buhay ng mga kabataang Pilipino. Sa classroom pa lang, pumipili ang magkakaklase ng kanilang magiging class officers. Bumoboto rin ang mga estudyante ng Student Council na nagsisilbing representatives nila sa kanilang pakikipag-ugnayan sa school administration. Malaya rin ang bawat estudyante na sumali sa kahit anong school club o organization na naaayon sa kanyang interes. Mayroon ding mga student publications na nagiging daan para maging aware ang mga estudyante hindi lang tungkol sa mga nangyayari sa loob ng campus kundi pati na rin sa mga isyong panlipunan. At higit sa lahat, sa classroom may batas. Nakasulat sa student handbook ang mga do's and don'ts ng bawat eskwelahan. Mahalaga ang lahat ng ito sa buhay estudyante. Kung walang class officers, hindi maaayos ang sistema sa loob ng classroom. Kung wala namang student council, walang boses ang mga estudyante sa mga issue sa campus. Kung walang student orgs, paano na ang mga extracurricular activities? Kung walang handbook at batas ang eskwelahan, magiging laganap ang kaguluhan sa campus. Base sa mga halimbawang ito, makikita ang mga importanteng aspeto ng demokrasya. Una, ang bawat isa ay may boses na dapat pakinggan at may identity na dapat respetuhin. Pangalawa, may karapatan at responsibilidad ang bawat estudyante sa kanyang kapwa mag-aaral, guro at eskwelahan. Pangatlo, may ambag ang lahat, kaya sana ay mayroon ding pakialam sa mga nangyayari sa komunidad. Ganito rin sa ating lipunan. Gaya ng pagboto sa klase, pantay-pantay ang mga botante pagdating sa pagpili ng mga magiging leader tuwing eleksyon. Ang bawat boto mahalaga dahil dito nakasalalay ang mga magiging kinatawan natin sa gobyerno na sila ring gumagawa ng mga batas. Tulad din ng campus papers, kasama sa demokrasya ang pagkakaroon ng malayang media na nagbabalita at nagbabantay sa ginagawa ng gobyerno. Watchdog ika nga. At kung sa classroom may batas o student handbook, meron din tayong konstitusyon na basehan ng lahat ng iba pang rules and regulations ng ating bansa. Nasa konstitusyon,
ang iba't ibang karapatan ng mga mamamayan gaya ng karapatang mabuhay at maging malaya. Nakasaad din dito na ang kapangyarihan ng Estado ay nagmumula sa mga mamamayan nito. Kaya naman ang bawat isa sa atin mayroong pantay-pantay na kakayahan at karapatan na magbantay, magsalita at makialam sa mga nangyayari sa ating lipunan. Umpisa pa lang ito sa ating mga pag-aaralan. Sa Civica.PH, pag-uusapan pa natin ang iba't ibang aspeto ng ating lipunan, mula sa kasaysayan, kultura at politika, hanggang sa kung paano nakakaapekto ang demokrasya sa ating pamumuhay. Hanggang sa muli! Sa puntong ito, inaanyayahan ko si Ms. Julie Habad ng Civica.PH upang ibahagi nga sa atin kung ano nga ba ang Civica.PH as a resource portal. Thank you, Ret, and good afternoon to everyone. Thank you for spending your Saturday afternoon with us. So, before I go into kung ano yung Civica.PH, maybe I'd like to share with you what our objectives are. So broadly, Civica.PH would like to really contribute to building a national identity based on our shared history. We want to affirm inherently Filipino values. And of course, we want to encourage informed and active participation in a society and a country that we all feel we belong to. Having said that, ano nga ba yung Civica.PH? Civica.PH, as Love mentioned earlier, is a web portal that provides online resources and modules for teaching civic education to Filipino students. The website hopes to inspire a new generation of Filipinos to become informed and active citizens of the Philippines, committed to promoting and preserving democracy, human rights, and our shared history. Civica provides both links to current online resources and original teaching content made specifically for Civica as additional tools for teaching students online. These include modules, videos, and assessment tools, both in English and Filipino. The materials are in line with the current DepEd curriculum for the core class Understanding Culture, Society, and Politics, with a focus on democratic values, institutions, and citizenship. Civica shares information about history, culture, government, and politics as an additional learning resource to online or socially distanced learning. Our goal is to help current Filipino students stay informed and educated about the society we live in and the important events that have shaped and continue to shape us as a nation, and to inspire them to be active and engaged citizens of the Philippines, committed to promoting and preserving democratic values and the rights of individual citizens. Civica is targeted towards senior high school students and educators, specifically those in grades 11 and 12. The program is intended to initially run for 2 years. The website Civica.PH is now live and offering modules on the subject of understanding culture, society, and politics. On the website, if you check out our website, we already have some modules up, and you can find some associated learning materials, like some original Civica produced videos and explanatory essays in the other resources section of our website. We also have there some essays written for grade 11 students explaining fundamental concepts in UCSP, like the notion of agency, social structures and systems, as well as social complexity. We are going to be writing many more of these and translating them into Filipino throughout the next few months. We also have some videos already available, including a series featuring Professor Randy David and youth leader Rainier Sanchez talking about the Filipino nation
community, and social change. We have others planned, and we will be posting these every week, including a series with the Nieto twins and Mela Habihan, as well as eminent professors in the social sciences and other academics in the Philippines. We will also be consolidating links and online resources on the website, focusing on the teaching of civics, government, democracy, and society. There are many resources online, and we hope to help you look for the best ones by consolidating and curating them in our space. So we invite you to follow our social media pages on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube, as they will really be venues for us to hear from you. We will be posting all updates to the website on Facebook as well, and we look forward to your comments and feedback. Please tell your students to follow us, as we will be posting new readings, running assignments, and learning exercises on these platforms, which we hope will be fun and engaging for you and your students as well. As Love had mentioned earlier, all our content is available for your use for free, and we welcome volunteers who would like to help us by contributing their ideas, learning resources, or efforts to this project. Again, thank you for being with us this afternoon, and we hope to continue working together towards civic education in the Philippines. Thank you. Maraming salamat po, Miss Julia. At magbabalik pa po ang Civica.PH, kaya dyan lang kayo. Narito na ang Civica.PH. Ang Civica.PH ay isang resource portal na naglalayong tulungan ng mga kabataan na matuto at maging aktibong mga mamamayan upang mapanatili at mapagyaman ang kahalagahan ng demokratikong mga institusyon at prinsipyo. Para sa mga guro, nakahanda ang mga module, video at mga assessment tool na nasa wikang Ingles at Filipino. Naaayon ang mga ito sa kurikulum ng kagawaran ng edukasyon, partikular sa mga klaseng understanding culture, society, and politics. Para sa mga estudyante, pag-uusapan natin ang inyong mga tanong tungkol sa iba't ibang isyong panlipunan, kasama ang ilang mga kilalang personalidad, mga batikang propesor at mga kapwa estudyante. Bisitahin at sundan ang aming mga social media account sa Facebook, Twitter, Instagram, TikTok at YouTube. Kung ikaw ay mayroong mga katanungan o nais pang malaman, huwag mag-atubiling mag-iwan ng mensahe o i-email ang civica.ph@gmail.com. Manatiling #aktibo sa ating lipunan. Ito ang Civica.ph. And we are back! Para po sa mga bagong viewer na ngayon lamang po nakakapanood, ito po ang #aktibo ako, a Civica.ph webinar on the importance of civic education. Sana po ay nag-enjoy kayong lahat kasi ako po ang dami ko pong natututunan. Sa punto po ngayon, inaanyayahan ko si JC Punong Bayan ng Civica.ph bilang moderator ng panelist discussion segment. Maraming salamat, Ret. Magandang hapon sa ating lahat. Ako si JC of Sibika.PH at ngayong hapon ay mapalad tayo para makasama ang ilang education experts at educators upang magbahagi ng kanilang mga ideya hinggil sa edukasyon sa gitna ng pandemya, pati na rin sa pagpapaigting ng civic education and participation dito sa Pilipinas. Kaya una-una ay hayaan niyo pong ipakilala ko muna ang ating apat na resource persons. Simulan po natin kay Yusek Diosdado Dad San Antonio. Siya ang Undersecretary for Curriculum and Instruction at the Department of Education. Magandang hapon, Yusek Dads. Magandang hapon, JC. Magandang hapon din sa mga taga-subaybay. Ayan. At nandito rin po si Ms. Ching Jorge, Chief of Party ng Youth Leadership for Democracy at board member ng Bato Balani Foundation Incorporated. Magandang hapon, Ma'am Ching. Magandang hapon sa inyong lahat at salamat sa pag-imbita sa akin. It's a pleasure to be with all of you this afternoon. Ayan, maraming salamat po.
Nandito rin si Miss Freudelin Fernandez Docalias, founder ng Araling Panlipunan TeachShare, isang virtual and independent community ng AP Teachers nationwide. Siya rin po ay isang teacher sa Bakaking Magandang hapon National po High sa School, lahat. Baguio City. Ayan, nagtuturo po siya sa Baguio City. At nandito rin si Mr. A.K. Riva, isa siyang instructor sa Department of Social Sciences sa College of Arts and Sciences ng Benguet State University. Magandang hapon, AK. Magandang hapon, JC, at magandang hapon sa mga taga-subaybay. Mabuhay ang launching ng Civic.PH. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. So, simulan natin yung ating discussion. So, I'll have a few questions lang po and isa-isahin ko pong I'll go over through each of the panel members po ano. So, unang-una ay kamusta na ba yung ating education system sa gitna ng pandemya? So, handa na ba ang ating education system sa pagbubukas ng klase? At ano yung mga challenges na kinakaharap ng mga guro at estudyante sa gitna ng pandemya? Siguro magandang simulan natin kay Yusek Dads. Magandang hapon ulit. Sabi po ng ating mga regional directors at sang-ayon din sa mga ulat sa amin sa field, handa na po ang kagawaran ng edukasyon sa pagbubukas ng pasukan sa Lunes. Busy po hanggang kaninang umaga, may namomonitor ako, mga paaralan na bukas pa, namumudmud ng mga self-learning materials or modules. At ang kasama rin po sa kahandaan yung pagiging handa sa mga contingencies. Yun po ang binigyang diin namin habang kami ay naghahanda dito. Alam po natin hindi mapeperfecto ang plano, kaya kasama sa pagiging strategic kumbaga ang paghahanda sa mga plan B na dapat i-activate pag yung pong mga unang binalak ay magkakaroon ng mga balakid. Yes, Yusek Dad. So ano po yung mga main contingencies? Ano yung mga main challenges po na inaasahan natin? At ano po yung paano naghahanda po yung DepEd para tugunan po itong mga contingencies na ito? Ang pinaka nakikita naming challenge yung talagang marami pa sa mga kapwa natin Pilipino ang hindi masyadong maliwanag na nauunawaan kung anong gagawin habang may distance learning tayo. Kasi ang iba, marami pa nito, ang mga naririnig namin at mga nagtitext sa akin, na akala nila pag distance education ay online lang. Hindi po yan totoo. Kasi nga, iba-iba yung options natin yung ginagawa yung distance learning. Ang online po, para sa mga batang mayroong gadget at may internet. Pwede naman po kasing offline digital mode, yung learning resources na-convert natin into digital materials ay pwedeng mapadala sa mga bata. Tapos kahit walang internet, tuloy pa yung pag-aaral. Siyempre po, yung printed, yung most popular, ay nandyan at gusto rin nating bigyan diin na sana kung may gadget na tayo, wag nang mamilit, magpilit na magkaroon pa ng printed para mabawasan din po yung mga ginagawa nating self-learning module sa pag-reproduce. At ano pa po, yung pong TV at radyo ay nandyan din. Ang sinasabi ko po ay yung pagpapaliwanag at pagpapaunawa sa mga kasama natin, mamamayang Pilipino, talagang hamon po sa amin yung pagpaliwanag na hindi lalabas ng bahay ang mga bata, mag-aaral sila sa bahay, distance education tayo at distance learning, bago yung mga papel ng marami. Siyempre kasama rin sa hamon yung pagpapaunawa na naiiba ang ating mga papel. May mga naririnig tayo na nagagalit ang ibang mga magulang, bakit kailangan silang tumulong sa pagpapatuto sa mga anak nila dahil nasa bahay. Mga ganitong issue ang nakikita nating hamon na sinusubukan nating liwanagin at linawin sa pamamagitan nga ng mas maigting na pakikipag-communicate sa mga stakeholders natin at sa mga ganitong pagpupulong para kahit paano ay maliwanag ito. Hamon din siyempre yung limited resources. Kaya kasama rin sa aming paghahanda, yung nga sabi natin, being ready with a lot of options. Hamon din ang mag-manage ng 47,000 schools. Kaya sabi ni Secretary Liling, ang ilalagay natin, main directions, yung pong learning continuity plan, parang blueprint, yung pong pag-contextualize at pag-operationalize. Dahil napakalaking bureaucracia tayo ay
in-empower po natin ang mga principal, ang mga superintendents. Kaya po wala tayong, sabi nga niya, no one size fits all na approach para po sa tuloy-tuloy na pagkakatuto ng mga kabataang Pilipino. Sige, salamat po, Yusek Dads. Ma'am Ching, from the perspective of the private sector, ano naman po yung assessment ninyo at paano po mako-complement or matutulungan ng private sector yung efforts naman ng Department of Education at ibang sangay ng gobyerno patungkol sa paghahanda sa pagbubukas ng klase? Thank you, JC, for your question. No? Actually, malaking-malaki ang paghanga ko sa Department of Education ngayon, no, sa readiness nila at saka sa preparasyon, no, para sa challenge na ito. Hindi ito madali. Hindi ito madali para sa DepEd. Hindi rin ito madali para teachers natin tulad ni Teacher Floyd at saka ni Teacher AK, no? So malaking-malaki ang paghanga namin sa kanila at saka sa DepEd, no? At ito ang actually panahon para tayo ay magtulong-tulong. Sa private sector, nagbibigay po kami ng mga libreng seminar para sa mga teachers upang mas makatulong sa pag-adjust nila sa online teaching at saka sa pag-prepare ng mga online materials. No? At marami din sa private sector ang nagkakaroon ng community learning centers kung saan may mga volunteers na tumutulong sa mga magulang at saka sa mga kabataan na mag-adjust dito sa ating bagong pamamaraan ng pag-aral. So sa ganitong sitwasyon at sa ganitong pandemic, no, makikita talaga ang pagtutulungan, no, at kailangan tuloy-tuloy ang suporta natin sa DepEd at saka sa ating mga guro. Ayan, maraming salamat, Ma'am Ching. Ito naman si Freud and si AK. So coming from the perspective of teachers themselves, so paano kayo naghahanda? Si Freud and AK, nakilala ko sila sa APT Chair. So isa itong community ng Araling Panlipunan Teachers. Pero siguro ikaw, Freud, masasabi mo paano naghahanda yung inyong community dito sa pagbubukas ng klase? Thank you, sir, for mentioning the word community. So I will more or less talk muna sa situation sa school namin kasi iba-iba po talaga yung situation ng bawat schools. I think I'm coming po kasi from a small school dito po sa Baguio City. So usually ang mga small school teachers, they handle 2 preparations or more. Ang challenging po talaga sa amin is to prepare, of course, varied learning resources. Though nagtutulungan naman po kami sa pag-craft ng mga modules dito sa Baguio City. Nag-training po kami ng paggamit ng iba't ibang LMS during our in-service training. However, yung isang challenge po talaga ay application nito. So, parang ang plan A po talaga is modular lahat ng mga students. But as we forecast din kung hanggang kailan masusustain yung modular learning kasi syempre may mga considerations po sa budget and all. Maganda sanang makagamit ng technology, but yung challenge po kasi dito, for example, if you have 4 preparations na teacher, nagtuturo ka ng grade 7 AP, grade 8 AP, grade 9 and grade 10 AP, and then magpe-prepare ka ng 2 kinds of assessment tools, yun po yung challenging na part. Yan. So, naghahanda kami, unang-una sa lahat talaga yung mindset eh. Kailangan i-ready natin yung mindset natin, i-ready yung mindset ng mga students na kakayanin itong school year na to. But more importantly, futuristic din yung mga ginagawa naming preparations para step by step, hindi yung baka sa kalagitnaan biglang yun. Pero yeah, I think ready naman na po kami sa aming school and excited na po ako actually sa mangyayari sa Monday. Ayan. AK, coming from an SUC, from a college or a university naman. So paano naghahanda ang mga SUCs from your perspective at ikaw mismo, paano kayo naghahanda sa inyo? Maraming salamat, JC. Actually, nagsimula na yung mga klase sa state colleges and university. Nauna kami sa mga public schools. Nagkaroon ng mga training kung paano sa paggawa ng modules, paano yung paggamit ng mga online sources at ng mga platform. Pero ang masasabi ko sa experience,
talagang natututo kami habang ginagawa namin yung yung paggamit ng platforms, paggawa ng mga modules. Ganun din yung mga estudyante, natututo rin sila. So we were learning by doing. Yung sa course ng education, syempre maraming mga challenges na kinakaharap. Technical wise, syempre yung connection, internet connection ng mga estudyante, internet connection din namin sa school, sa university. Gusto ko rin underscore na may mga estudyante rin na lumaharap sa ilang mga well, I should say mental health issues dahil doon sa anxiety na dala, no? Hindi malinaw or yung expectation paano gagawin itong online learning. So may mga ganong kinakaharap ang mga estudyante na kailangan naming agapayan bilang mga instructors. Kaya talagang challenging, pero at the same time, JC, sinasabi namin sa mga estudyante at naiintindihan, natutuwa ako sa mga estudyante na kailangan natin magtulungan dito sa bagong environment na ito. Maganda yung nabanggit mo, AK, na learning by doing, ano? Kasi kung pwede ko lang i-share din, nagtuturo kasi din ako ngayon sa UP at ang dami talaga adjustments na nangyayari at hindi talaga ma-expect na lahat ay magiging smooth sailing. So, mapapatawad natin kung meron talaga mga aberya sa umpisa, pero natututo naman tayo along the way. Pero itong launch ng Civica.PH, so itong entire project na ito ay nakapalibot sa civic education in particular. Kaya gusto ko rin sanang itanong sa inyo kung from a broader perspective, kamusta na ba yung pagtuturo ng civic education sa ngayon sa basic ed at sa higher ed? At nabibigyang halaga ba ang mga konsepto ng demokrasya, civic participation, at sapat ba yung kaalaman ng mga kabataang Pilipino ngayon pagdating sa civics? Siguro pwede nating simulan kay Yusek Das bilang siya yung Yusek for curriculum ng DepEd. So siya ang makakaalam nito. JC, ang civic education ay itinuturo sa lahat ng antas sa K-12. Nagsisimula sa konsepto ng komunidad, barangay, munisipalidad, bayan hanggang nasyonal at internasyonal. Itinuturo ang pagiging mabuting mamamayan, ang pagiging bahagi ng lipunan at ang mga karapatang gawain upang maging kapaki-pakinabang na mamamayan ng bansa. Pag-iigtingin pa natin ang pagtuturo nito upang lalong maintindihan ng mga bata ang kanilang gampanin upang makamit ang ninanasa ng ating bansa. Pati na rin ang global citizenship na naglalayong naiintindihan ng mga mag-aaral na sila ay kasapi ng isang mas malaking bahagi ng mundo. Ang Think Global at Act Local ay isang halimbawa ng pagiging isang global citizen. Bawat antas ng pag-aaral ay may pagbibigay diin sa pagiging mabuting mamamayan na nakasalig sa mga konseptong natututunan sa kasaysayan, kulturang Pilipino, geografiya at pagkakakilanlan, pag-unlad ng bansa at pamamahala. Ayan. Siguro, Yusek Das, I'll take this opportunity na rin po na itanong na meron po mga concerns na yun daw pong kasaysayan sa bagong K-12 curriculum ay parang ano po siya, parang spiral approach di po ba na parang palawak ng palawak yung perspektibo ng mga bata. Pero sabi ng ilan ay baka hindi nabibigyan ng pansin masyado yung ibang aspeto ng kasaysayan natin dahil dun sa spiral approach na yun. So meron po ba kayong naririnig na gano'n na issues at paano po natutugunan yung pagdating sa kasaysayan po in particular? Totoo yan, JC, na talagang may iba-ibang kaisipan tungkol sa mas mabisang pagtuturo ng konsepto sa mga aralin. Kasama rin nga yung ibang learning areas kasi nakalagay sa ating batas sa RA 10533 na dapat spiral ang approach natin ng pagtuturo. Alam ko na among educators, ongoing yung debate. So kami sa DepEd, gusto naming patuloy ding saliksikin. So we are trying to also do research para makita namin kung ano ba talaga ang mas mabisa. At ang isa pa ay balak din sana namin na naunsyami dahil sa COVID-19 na talagang magkaroon ng pagpupulong ng mga educators na may gustong sabihin tungkol sa magiging official na papanindigan pagdating sa
itong spiral approach to teaching concepts. Ang gusto kong sabihin, hindi naman tayo sarado sa kaisipan na i-review ito at re-articulate para kung ano talaga yung gusto ng mas nakararami, ang magiging consensus ng mga experts, yun ang ating i-implement sa DepEd. Hindi po kami nagpapanggap na kami yung pinaka-eksperto. Palagi kaming tinutulungan ng mga experts from the academe. And I know, iba-iba yung pinapanindigan kahit in the academic world, sa higher education, pagdating sa spiral approach to delivering the curriculum. Ayan, maraming salamat Yusek Das at importante talaga na maging participative at consultative ang lahat ng prosesong ito. Ma'am Ching, pagdating po sa inyo, so yung private sector, civil society, napaka-importante ng role pagdating sa demokrasya at governance. Sa tingin nyo ba ay sapat ang pagtuturo ng civic education sa ngayon? O kung may gaps ba, ano kaya yun at paano kaya yun mapupunan? Okay. So una, na-excite ako sa sinabi ni Yusek Dado na open ang DepEd sa pag-review or pag-assess ng mga subjects na kinababahagi ng civic education ngayon sa curriculum, no? So excited po kami diyan. Meron po kaming programa ngayon. No? Una, sabihin ko muna yung ano namin ng civic education, no? So ang civic education is the way by which young people get a better understanding of civic knowledge for more effective civic participation. Kasi ito yung gusto natin sa kabataan, no? Ang pinaka-foundation nito, political knowledge, values, Filipino values, civic behavior, civic action. So basically, it's understanding the political and civic context and knowing and understanding the responsibilities of being a Filipino citizen. And aside from civic education in the schools or in the curriculum, it is important for students to learn and understand the practical application of this, and more importantly, the different mechanisms of how to make their voices heard. No? So paano ko ba magagawa yun bilang kabataan? No? Pag yung bang nalalaman ko sa school, paano ko siya i-apply pagdating sa aking komunidad? Paano ako, kunyari meron akong gustong i-implement na suggestion sa aking barangay o sa aking komunidad, no? Paano ko to i-express sa aking mayor, sa aking barangay, ganyan, no? So, kasama po yun sa pag-express ng boses ng kabataan. Ngayon, isa sa pinaka-importanting bahagi ng civic education, yun. So, isa sa importanteng bahagi ng civic education, syempre ang voters education. Sa mga kabataan na pwede na bumoto sa dadating na eleksyon, magkakaroon syempre sila ng deeper understanding of how government works, 'di ba? Kung ano ba yung mga roles and responsibilities ng mga posisyon na iboboto nila, ganyan, no? Rather than just the personality, you look at the position, you look at like what that person advocates for, kasama yan, no? Pati yung paghahanda sa ating mga future voters, no? Ang kailangan natin gawin, hindi lang natin siya dapat gawin before the elections, pero middle school pa lang, at saka sa senior high school, natututunan na nila ito. So ngayon sa civil society, under Youth Leadership for Democracy, magkakaroon po kami ng research at saka study sa lahat ng available na supplementary civic education programs, no, outside of DepEd, and also we will also look at the programs within DepEd, no, and itong mga kaalaman na to i-share namin syempre sa magiging partner namin ang DepEd sa proseso na to, at ipapabahagi din namin sa publiko. Ayan, thank you Ma'am Ching. Itong si AK naman, nawala lang si Freud saglit, pero si AK muna ang tatanungin ko. Pagdating sa higher ed, so paano na ituturo itong civic education? At sa tingin mo ba pagdating ng mga bata, pagtungtong nila sa higher ed ay sapat yung kanilang kaalaman, or paano sinusupplement pa sa higher ed level? Sa karanasan ko, JC, ang civic education, tingin ko pumapasok yan dun sa subject na o course na readings in Philippine history, no? So tinitignan doon yung pag-unlad ng lipunang Pilipino, yung kasaysayan natin mula sa panahon na
hindi pa tayo nasasakop, anong mga impluwensya nito, ang tayo nasakop, ayokong sana hindi magalit si Yusek, pero sa mga karanasan, may kahirapan pagdating sa tertiary ed nung mga estudyante kung with regards dun sa retention ng kanilang mga napag-aralan ng mga konsepto na sa senior high, sa junior high, na magamit din sana as they move forward in the higher education. Kaya naman kami, ako halimbawa, ang ginagawa ko, sinisimulan ko sa mga current contemporary issues na alam ng mga estudyante. Okay? Ang hirap simulan kagad kay Lapu-Lapu, kay Andres Bonifacio, kasi pag tinanong mo sila, nahihirapan sila. At ang isa sa mga common din, bilang sa aming mga educators, no, maging yung mga estudyante, feedback nila, sir, yung Philippine history, 6 na taon na po namin hindi na pag-aralan yan. Kasi grade 5, grade 6 pa kami nung huli kami kumuha niyan. Kaya, ang ginagawa namin, sa klase ko, sinisimulan kong tignan muna namin yung mga contemporary issues, then relating it dun sa ano bang naging kasaysayan yan. Kasaysayan, for example, ng alam ng mga estudyante na meron tayong mga political dynasty. Saan ba nagsimula yan sa kasaysayan natin? O pork barrel. Okay? So, tawag dito, pag ang nakita namin, ang nakita ko personally, pag tinignan natin sa ganun, na-engage agad yung mga estudyante dahil alam nila yung issue, mas dumadali ngayon yung pagbabalik-aral sa ating kasaysayan. Itong si Freud, so sa AP Teacher ay meron kayong unique na perspective kasi constantly in touch kayo sa mga araling panlipunan teachers. Ang tanong ko, Freud, ay, ayun, so paano, sapat ba ang pagtuturo ng civic education? Paano ito na ituturo o paano ito nare-retain ng mga bata? At sa tingin mo, ano yung mga gaps pa pagdating sa pagtuturo nito at the basic ed level? Okay, sir. I'd be very honest sa pagsagot po sa tanong ninyo. Actually, nag-review rin ako ng CG namin kasi for my 5 years in DepEd, ang mga hinandle ko lang po na subject ay grade 8, nagturo rin ako ng grade 10 and grade 9. And sa curriculum ng mga ito, syempre grade 8 is world history, grade 9 is economics, and grade 10, yun na po yung contemporary issues. Usually po kasi kaming mga AP teachers, in my own personal experience, more on civic engagement ang ginagawa namin na ginagamit namin siya as a strategy in teaching. Pero hindi po yung talagang civics education na how the government works, na yung mga specifics kung paano. Wala po talagang ganon na tinuturo. Mas nakafocus kami dun sa yung mga, active involvement, mga simpleng bagay na pwedeng gawin ng mga bata sa community or sa school. But honestly, when we talk about the political system in the Philippines, how democracy in the Philippines work, yung mga specifics nito, hindi ko po talaga yung tinuro. And I think I reviewed sa grade 4 kasi meron silang introduction na on the 3 branches of the government. And then grade 10, yung bottoms up, mga ganyan na sistema ng decision making and so forth. Again, yung mga specifics, yun ata yung kulang at yun din yung gusto kong matutunan. And nagre-reflect din po ako nung college ako. Wala rin ganun na subject or course sa college. Civics education as a course or Philippine government na as a course talaga. Even in graduate studies, parang wala ulit siyang review sa amin or refreshment sa amin. And I think it's a wake-up call. This program actually is a moment for us to reflect din kung ano yung mga gaps na sana ma-fill in nga po natin. So meron talagang persistent gaps at magandang opportunity ito nandito si Yusek Dals para mapakinggan din niya yung ilan sa mga concerns ng ating mga kaguruan at si Ma'am Ching din kung paano makakatulong ang private sector sa mga guro para mapabuti pa ang pagtuturo ng civic education. Doon tayo sa next topic. So aside from yung school, yung mga kabataan Pilipino ngayon ay nakukuha nila ang kanilang balita sa social media at nagpa-participate din sila politically
mostly via social media. So for example, mga Facebook posts, Twitter posts. Pero nakita natin na meron ding paglaganap ng disinformation sa social media at sa internet in general. At isa itong malaking hamon sa education system natin. At hindi lang prone sa disinformation ang mga bata, kundi pati yung mga ilang guro din. So, ang tanong ko sa inyo, paano maiiwasan itong paglaganap ng disinformation sa panahon ng internet at social media? At paano maituturo ang critical thinking na napaka-importante pagdating sa civic education? Yusek Dads? Maraming salamat, JC. Ito ang nakakatuwa because I have 3 sons. Mga ano na sila, actually college graduates. Pero alam mo ba na itong mga anak ko ang nagtuturo sa amin ng misis ko kung ano ang proper behavior sa pag-forward ng mga messages. So kami naman, we are so private. Kahit ako, I seldom post on Facebook, on anything. Pero ano namin, chat group, sinishare ko yan. Kaming dalawa ni Mrs. mahilig, may nabasa kami, ito daw maganda at lahat. But yung mga anak namin, so I am saying na ang tingin ko, mabisa yung approach na ginagamit sa mga paaralan kasi considering that they are the younger generations, they know. Alam nila na, Pop, Mom, fake news yan. Wala yang basihan. Anything that has to do with health, sabi niya, you should make sure that the citation is a valid research. Hindi lang kung sino-sinong nagsulat dyan, kung ano-anong pinagsusulat niya. Tapos sasabihin namin, ganito pala, hindi ka na pwedeng uminom ng ganito o gumanyan kasi ito yung sinabi ng na-forward na nag-circulate kung saan-saan. So what I'm saying is, may ebidensya ako na ang generation na mas sumunod sa amin, mas marunong. Kailangan din kaming turuan how to be more critical in handling social media, mga information. But as far as pagturo sa bata, ito yung mga pagbabago. We are still exploring. So we really assure everybody, lalo na ako yung natasang mag-review, mag-manage ng review of the curriculum. We are now continuously exploring how best to make sure that critical thinking, creative thinking, these 21st century skills are learned by the youngsters across disciplines. Kailangan talaga, siyempre, ang unang tip ko dyan, pag ako ang nagtuturo ay, kahit ako, huwag niyo akong paniwalaan. You have to verify and validate the things I'm saying. I challenge all of you not to immediately believe just because the person saying that is somebody. O parang ganon, yung mga ganitong, yung mga concrete practices sa classrooms kung ako'y nagtuturo. So, ang sinasabi natin, hinahanap din natin, how is this done by our fellow teachers? Mamaya si Floyd baka may mga technique, but we're doing research. We're trying to understand how critical thinking and the other 21st century skills are actually made real in terms of the concepts and skills being learned by our learners in the K-12 classes would be done. So may research tayo, tinitingnan din natin kung paano ba, kasi ang significant influence dito, the manner we assess learning. So tinitingnan din namin kahit sa mga national achievement test natin, ay sinasabi natin, we have to assess these skills as well. So yung mga pwedeng ma-assess using the paper and pencil approach na dati nang ginagamit kasi yun ang most convenient ay ina-analyze din natin. So we're still also learning, but we are really, hopefully si Floyd mamaya can tell me if I'm wrong in my assumption that our efforts have been really to determine and to know how best to make the youngsters equipped with the 21st century skills. Siguro maikling follow-up lang, Yusek Dads, are we looking at siguro mga specialized subjects pagdating sa critical thinking and fake news? Dapat yung flashlight mo. Yung ba, Yusek Dads, yung tinitignan natin, may mga pagbabago ba sa curriculum tayong tinitignan? Siyempre naman, ang review natin, natapos na tayo sa intended curriculum at nasabi na natin, congested talaga yan, pero yung standards, yung curriculum standards natin are comparable with the standards anywhere else around the world. Yun yung unang verdict. Nandun tayo ngayon sa pag-review ng implemented curriculum. How is the intended curriculum taught? Tapos after that, titingnan natin, how is the intended curriculum assessed? Tapos, how is the intended
curriculum made real in the lives of the children. 4 phases ito, nasa pangalawa tayo ngayon at yung iba, yung dalawa, ongoing na rin. But what we're saying is, yes, we will not stop. We are very dynamic. We are very fortunate that the Secretary of Education, who seems to be very old, 80 years old na siya this October, but she has really the foresight, the wisdom. We even have a futures thinking unit in DepEd that actually is looking at how education should be in the future. Thank you, Yusek Dads. Ma'am Ching, from the perspective of the private sector, meron ba kayong efforts or how best can the private sector actually complement the efforts of DepEd and other agencies when it comes to fighting fake news? Kayo ba po sa Youth Leadership for Democracy or sa Batubalani Foundation, meron po ba kayong programs or interventions on this? Yeah. So of course, no, we provide students and young people on how to become more discerning when it comes to reading and analyzing news. And then we provide them with the tools on how to do that, and also reminders to check and verify news. No. But there's also the policy side to it. No, I mean, it can come from DepEd or it can come from from the government. No, na if, for example, our government just puts like a guideline there before every news article that comes out, please verify this news source and to make sure that it comes from a credible news agency like that. No, and then also we have 2 types of fake news. We have fake na current news, no, na actually tama si Yusek Dado, sometimes nga ang mga kabataan yung nagko-correct sa older generation na hindi yan tama, nakakita na ako niyan, no, na minsan tsunami sinasabi dito pero nangyari sa ibang lugar. Yung mga ganyan, no? So may mga ganyan, no? Na kailangan talaga i-verify. At yung mga kabataan natin, mabilis din sa ganyan, especially pag yung mga elders yung nagpo-forward. Pero iba rin naman yung fake news na ang focus ay political propaganda. So yan yung nagkakaroon ng sometimes different perspectives on history, different perspectives on policies, yung ganyan, no? Na diyan kailangan tulong-tulong tayo. No, kasi diyan nagkakaroon ng misconceptions, no, sa kabataan, especially on topics that happened many years ago, no, na talagang wala namang experience yung kabataan doon. And nagre-rely sila sa older generation at saka sa mga textbooks para malaman ang totoong konteksto nito, yung ganyan, no. So, I think those two areas are something that yung first, it's easy because we can easily provide the tools and the seminars, ganyan. Yung pangalawa, it's really a community effort, no, of understanding all of these issues, being on the same page, understanding, helping young people understand also political differences like that, and then so that there becomes also a more unbiased approach to learning. No, that is what we really want young people to do. Tama kayo, Ma'am Ching. So talagang this is a comprehensive problem dahil hindi masasagot ng kahit sinong or kahit anong individual agency or group. Okay, sa inyo, sa higher ed, so paano ba ang discernment ng mga estudyante natin sa higher ed pagdating sa fake news? At paano mababawasan kung meron man yung ganong mga problems? Bago ko sagutin, gusto ko pa sanang magdagdag dun sa topic kanina with regards to how to approach, if I may, how to approach yung civic education. Minsan pumapasok ang mga estudyante, tingin nila parang estudyante lang kami, wala naman kami magagawa sa nangyayari sa lipunan. If you go back to history at pakita mo sa kanila to, napakalaki ng role ng kabataan at estudyante sa nation building. Totoo yan. Yung mga leaders ng katipunan, yung leaders ng propaganda movement, we're not 50, 60 years old. Mga kabataan sila nung kanilang panahon, kahit yung mga lumaban, yung mga bayani natin. Okay? First Quarter Storm, Diliman Commune, these are youth and students shaping the nation. Okay? Sa ngayon, mga estudyante ng SAGES ko na active sa 1 billion rising campaign.
against sexual violence, yung mga lumad schools na pinapractice yung indigenous knowledge nila. And then, popular na popular ngayon pagdating sa issue of climate change struggle si Greta Thunberg. Ito yung mga kabataan ng nakaraan at buhay na karanasan na nagpapakita na may malaking role ang mga kabataan sa pagbabago. So, saan ngayon sila mag-engage? Yung mga kabataan natin ngayon. So, pinaka-accessible natin ay doon sa tawag dito social media. So how do paano ngayon nila makikita ano ang distortion at laganap, systematic, organized, ito, paano ngayon nila titignan ito at makikita kung ano yung tama at valid na mga points or arguments. Sa klasiko, halimbawa sa Philippine history, isang topic na dinidiinan sa discussion ay yung tinatawag naming external and internal criticism o yung test of authenticity and test of credibility. So dinidiscuss at binibigyan ng reading sa mga estudyante ay paano mo iti-test ang source sa kanyang authenticity, paano mo iti-test ang source sa kanyang credibility, sinong nagsulat, ano ang background ng nagsulat. So, binibigay nating exercises yan sa mga estudyante. At actually, matutuwa ka, JC, na sila mismo ang nakakaalam in the process. Siyempre, through discussion, magkakaroon kayo ng mga dialogue na ipapakita mo. Ito yung example ng fake news dahil ito yung nasa data. Ito yung example ng historical distortion dahil ito ang sinasabi, ito ang accurate representation or accurate evidence. And then eventually, pag ginagawa na ng mga estudyante yung test of authenticity and test of credibility, sila na rin mismo ang nakakaalam nun. Okay? Kaya mahalaga yung engagement nila sa social media, tapos meron ng guide na sila mismo makakapag-discern. Freud, yung marami sa kabataang Pilipino ngayon ay talagang babad sa social media, no? Sa Facebook at even sa TikTok. Pero nakita natin, paano sa case ninyo, sa school ninyo, Freud, sa mga estudyante mo, paano ginagamit ng mga bata ang social media at pagdating sa political participation, civic participation, at sa tingin mo ba, prone din sila sa fake news or hindi masyado? Base sa experience mo. Base po sa experience ko, sandali, ang haba ng question mo, sir, sorry. Ayan, sorry madilim. Okay, so, I think, una po kasi sa lahat, yung influensya din po kasi ng teacher So, babalikan ko yung sinabi nyo kanina na kung yung teacher nag-share ng fake news at friend mo yung estudyante mo at nakita niya yun, yung influence mo sa kanya, di ba? Ako as an economics teacher, ito for the first time tinry ko po sa class. Yung pagsusulat at yung pagki-criticize kasi ng mga readings ay isang mahabang trabaho po kasi yan. Hindi mo yan mabibuild sa mga bata in just one week or even one quarter. Yung talagang maging parte yun ng sistema nila na maging critical sa kanilang mga binabasa at maging critical sa kanilang paraan ng pagkokomento. Isa yung mahabang proseso na para sa akin, kailangan magsimula elementary pa lang and tuloy-tuloy yan hanggang college. However, may tendency rin po kasi minsan sa school na yung mga ganyang gawain ay nakafocus lang sa araling panlipunan, di ba? Pero sana nagtutulungan din yung Filipino and English, di ba? May mga ganong interaction. Ako, ang tinuturo ko sa mga estudyante, tama yon, katulad ng sinabi ni Sir AK kanina. Actually, madali lang yung turuan sila ng external criticism. Pero yung internal criticism, yan talaga yung mangangailangan ng mahabang proseso. And at the same time, yung maging independent thinker ka pa rin, na hindi ka madaling masisway lang dun sa opinion ng author ng article na binabasa mo. Kami rin po sa DepEd, we undergo a lot of trainings actually. In a school year, meron po kaming 2 in-service training. And every month, meron po kaming learning action cell sessions or LAC sessions. However, I think in my experience, mga 2 beses na rin akong naka-training naka-receive ng training from
LRMDS, and it's my fault na hindi ako nagkaroon ng idea na i-propose ito na gawing isang lock session din namin sa school namin na mas in toto pa sana para nga naman importante may training din yung mga teachers para may collaboration din sa pagtitrain ng ganito sa mga bata. Hindi lang to trabaho ng AP teacher, kundi trabaho ng lahat ng teacher regardless kung saang discipline sila nanggagaling. Naku, medyo limitado na yung oras natin, ano? So ito na siguro yung panghuling tanong ko po. Itong pandemic magtatagal pa ito, ano? At nakita natin maraming bansa ngayon sa gitna ng pandemya ay nagkakaroon ng kanilang krisis sa kanilang mga demokrasya. At nakita rin natin na napaka-importante ng mga polisiya ng gobyerno, good governance, saka civic participation. So bilang panghuling tanong na lang po, sa inyong pananaw, paano natin maitutulak at mapapaigting ang civic participation and civic education sa ating kabataan sa gitna ng pandemya? Paano natin ito maituturo sa kanila? Yusik Dads? Tayo sa DepEd, buhay na buhay ang student government. I think yung student councils, kahit may panahon ng pandemya, tuloy-tuloy pa rin. Isang talagang training ground para sa responsible citizenship itong pagiging bahagi dito. At nakikita natin na dapat talaga bigyang diin at perfect timing kasi mga pamilya ngayon ang magbibigay ng mas malaking papel para bigyan ng gabay ang kanilang anak. So yung pagiging responsible citizen siguro naman mas mainam din at siguro kami sa DepEd ay talagang katulong na rin yung mga magulang at nakatuon na rin sa mga magulang ang mga ginagawa namin upang pati sila ay maging handa at capable na magbigay ng gabay sa mga kabataan. Ako bilang seryosong taga DepEd or basic educator, talagang lahat ng hindi magandang nangyayari sa lipunan, sinasabi ko, kasalanan ko yan. So, naunawaan ko na hindi naman yan talaga, sabi ng pare, na kwinentuhan ko niyan, sabi, huwag ka namang ganyan kaseryoso sa ginagawa mo. Pero siyempre, di ba, pag ang isang bata, nakita mo na hindi marunong magtapon ng basura, hindi alam ang tamang paraan sa pagtalastasan sa ng may paggalang, ay talagang kasalanan niya ng teacher. But anyway, ganun talaga ang buhay. Susubukin natin yung lahat ng pwedeng gawin. At again, magpapasalamat ako sa lahat ng buong pamayan ng Pilipinas. Damang-dama po natin yung bayanihan, nagdadamayan tayo. Ito yata ang civic citizenship at its best. Talagang yan sina love at ang marami pa pong mga kasama dyan. Hindi kami pinapabayaan sa DepEd. Pinaparamdam sa amin na ang trabaho namin na magpatuto sa mga kabataan ay gawain ng lahat ng Pilipino. So, ito po ay, sabi ko nga, isang konkretong pagpapakita na buhay at medyo na mataas na ang kamalayan ng bayan sa tinatawag na responsible civic citizenship. Thank you, JC. Ayun, maraming salamat, Yusek Dads. Ma'am Ching? Yeah. So, I think itong pandemic, naging eye-opener siya. Eye-opener siya, nakita natin ang galing or pagkukulang ng ating mga local government officials, di ba? Nakita natin kung ano ang mga talagang kailangan ng komunidad. Nakita natin ang mga ating kapitbahay, mamamayan na nagugutom, ganyan, no? At nagkaroon tayo ng sapat na response doon, no? Yung mga pagkukulang na nakikita natin, nagtulungan ang mga mamamayan, pati mga estudyante na nasa bahay nila, naghanap ng paraan para makatulong, like that. So eye-opener siya. Nakita natin ang mga kailangang pagbabago na gusto nating makita sa leadership, no? Nakita natin kung ano bang gusto natin sa isang public servant. And then nakita din natin na paano ako makakatulong at ano ang mga paraan para makatulong ako. So, yung isang partner namin na organization na nag-encourage ng mga youth organizations na mag-participate, no, dito sa to show social responsibility and all that, no. Ito yung taon na may pinakamarami silang natanggap na proposals, no. More pa, the highest in like since they started, no.
The highest that they had before was 300 applications for youth proposals and programs. This year, they reserved 800. No? And these are from youth organizations and young people, students who want to propose different mechanisms on how we can all work together during this pandemic. And so I am not losing hope in our younger generation of Filipinos. I know that they are passionate and that they want to help, but we do need to provide the guidance on how they can, access these mechanisms or really actively participate, so that they fulfill the whole democratic process, no, in a guided way. Ganyan, so that we can really all grow as a nation. Yeah. And so yeah. Thank you so much, Ma'am Ching. Freud? I am also a Supreme Student Government po sa aming eskwelahan. So napaka-importante po noon. Sa old normal, tinuruan ko talaga yung mga estudyante ko kung paano mag-craft ng resolution, mag-identify ng mga problems sa school na they think they want to solve, paano nila ito gustong isolve, ano ang polisiya na gusto nilang isulong sa school, and at least may na-achieve kami. Ngayon, sa new normal, challenging talaga ito kasi ibang setting naman. But what I did is, first, I created a Facebook group account for the social, SSG, where all our students are members. So, I encourage them still to voice their concerns. Now, I think very important din na ang mga schools magkaroon ng system kung paano tatanggapin at paano i-cater ang mga concerns na nire-raise ng mga bata. I believe kasi nasa kultura natin na kapag pagpasok mo sa school, ito yung rules, you obey the rules, and that's it. We barely give the children the chance to speak up or to even listen to them. Basta sinabi natin, that is the rule, and you cannot question the rule. I think, we have to re-empower our learners. And before natin ma-empower ang mga learners, kailangan din kasi ang mga teachers, alam nila yung value ng empowerment. Kung alam nila yung value ng boses nila na napapakinggan din, halimbawa sa departamento o sa school nila, then they know how important it is also na marinig ang boses ng mga bata. So, ako kasi ang approach ko dito always teachers, no? Train the teachers, give them the experience, practical experience para magawa din nila ito sa mga estudyante. So, sa gitna man ng pandemya, social media is still a powerful tool. And again, the school must also have a system kung paano rin i-cater ang mga concerns din ng mga bata and to actively involve them democratically in the system, in the school system. Maraming salamat, Freud. And lastly, si AK. Maraming salamat sa pag-imbita sa akin dito. Napaka-makabuluhan ng Civic.PH at ng mga objectives nito. Sinusubukan ko lagi na maging mapanghamon sa aking mga estudyante. Sina-challenge nila. Mula doon sa nasabi ko kanina, pagkatapos baybayin na meron palang role at mahalaga ang role ng kabataan sa nation building, hinahamo ko sila. Pinakikita sa kanila na ang mga kabataan ay may agency. Kaya nilang aralin ng kanilang lipunan at baguhin ito. Okay? Kaya, sa klase, hinahayaan sila magdesisyon. Sa klase, binibigyan sila ng boses para sabihin ng kanilang mga pagtingin sa mga bagay-bagay. Hindi lang sa mga isyong pambayad, kundi mismo sa loob ng classroom issues. Okay? Kasi yun ay aktual na paggampan ng kanilang tungkulin at pagiging aktibo doon sa komunidad sa classroom. No? So, ito pwede ng pag-aralan ng mga estudyante to. Yung pandemya natin, pwede na silang maging critical dito. Tanungin ang mga bagay na sa tingin nila hindi tinatanong. No? Sabi nga ng isang scholar, ruthless criticism of all things. Okay? And then, dahil may agency sila, hinahamon ko yung lagi yung mga estudyante ko. So, okay, ito ang problema. Anong gagawin natin?
sa mga komunidad nyo, kasi doon sila context, doon yung context nila. Anong magagawin natin? What is to be done? Okay? At magtiwala tayo sa mga estudyante. Yun ang naniniwala ako na with yung paggabay natin with the right questions, with the valid and authentic sources, nagtitiwala ako na makakapagdesisyon at makakalahok para sa pagbabago ng ating mga estudyante. Nako, maraming salamat. Magandang sinabi ni AK na itong pandemic ay isang magandang opportunity para ituro ang maraming mga prinsipyo ng civic education. Pero nakita natin na mula sa ating panel discussion ay napakarami pa ring gaps pagdating sa pagtuturo. Pero napaka-importante ng pagtutulungan. Hindi ito masasagot lamang ng DepEd, kundi kailangan magsama-sama ang private sector, ang gobyerno, ang mga guro, ang mga estudyante, ang mga magulang. Doon nagtatapos ang ating panel discussion. Ako, maraming salamat sa ating mga guest speaker mula kay Yusek Dads, kay Ma'am Ching, kay Freudelin, tsaka kay AK. Nako, napakaraming salamat sa pagpapaunlak ninyo sa panel discussion na ito. Thank you. Salamat din, JC. At congratulations sa Civica. Ayun, salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat sa ating mga guest speaker. Sa aming pagbalik, tayo po ay magkakaroon ng isang maikling game, kaya huwag po kayong bibitiw. Magbabalik pa po ang Civica.PH. Narito na ang Civica.PH. Ang Civica.PH ay isang resource portal na naglalayong tulungan ng mga kabataan na matuto at maging aktibong mga mamamayan upang mapanatili at mapagyaman ang kahalagahan ng demokratikong mga institusyon at prinsipyo. Para sa mga guro, nakahanda ang mga module, video at mga assessment tool na nasa wikang Ingles at Filipino. Naaayon ang mga ito sa kurikulum ng kagawaran ng edukasyon, partikular sa mga klaseng understanding culture, society, and politics. Para sa mga estudyante, pag-uusapan natin ang inyong mga tanong tungkol sa iba't ibang isyong panlipunan, kasama ang ilang mga kilalang personalidad, mga batikang propesor, at mga kapwa estudyante. Bisitahin at sundan ang aming mga social media account sa Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, at YouTube. Kung ikaw ay mayroong mga katanungan o nais pang malaman, huwag mag-atubiling mag-iwan ng mensahe o i-email ang civica.ph@gmail.com. Manatiling #aktibo sa ating lipunan. Ito ang Civica.PH. Welcome back sa ating webinar. Muli, ako po si Rechu, ang host para po sa ngayong webinar natin. At napapanood nyo po ngayon sa screen ninyo ang #aktibo ako, a Civica.PH webinar on the importance of civic education. At gaya nga na sabi ko kanina, magkakaroon tayo ng isang maikling game. At ito ay pinamagatang Name That Tune. Sa loob ng ilang segundo, kailangan ninyong mahulaan ang title ng kantang pinlay namin. I-comment lamang sa ibaba ang inyong mga sagot at ang mananalo bawat round ay makakakuha ng libreng load mula sa aming team. Kaya, handa na ba kayo? Let's go! Para sa unang kanta. Mga kababayan ko, dapat na malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. 5, 4, 3, 2, 1, go! Ang kantang yon ay Ang Mga Kababayan Ko by Francis Magalona. Para sa susunod na kanta. Five, 4, 3, 2, 1, go! Ang kantang yon ay Iisang Bangka by The Dawn. Para sa susunod na kanta. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso 5, ko
Go! Ang kantang yon ay Pilipinas Kong Mahal by Francisco Santiago. Para sa susunod na kanta. I walk the streets of San Francisco. I try to ride in Disneyland. Ain't a 5, million 4, girls from 3, Sydney, 2, some 1, of me. go! Ang kantang yon ay Manila by Hotdog. At para naman sa huling kanta. Toto'y makinig ka, huwag kang magpagabi. Baka pagkamalang ka't humandusay dyan sa tabi. Toto'y alam mo ba kung ano ang pulot dulo nang di matapos tapos nakaguluhan. Ito 5, 4, 3, 2, 1, go! At ang final song natin ay Tatsulok by Bamboo. Alright, maraming salamat sa ating mga aktibong viewers sa webinar. At para sa mga nanalo, abangan ninyo ang aming mensahe sa Facebook Messenger para kayo ay makausap ng aming mga miyembro. Maraming salamat sa inyong lahat na nanood ng ating webinar ngayong hapon at sana ay naging produktibo at kapanapanabik ang ating mga napag-usapan. Huwag kalimutang sundan ang aming social media accounts at Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, at TikTok. Mulit-muli, please follow our accounts at Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, at TikTok. Mulit-muli, ako si Rhett, ang inyong host para sa webinar na ito. Manatiling #aktibo sa ating lipunan. Ito ang Civica.PH.